Nagre-rank tayo mga kabasketball ng 10 best one-on-one na mga player ng NBA, batay sa kanilang skill, consistency, at ability to score sa anumang sitwasyon ng isolation. Ang NBA mga kabasketball might be about systems, spacing, at ball movement, ngunit kung minsan ang laro ay comes down sa isa sa mga pinaka-basic forms nito, ang isolation. Kapag ang shot clock ay winding down, ang mga teams turn to their best na one-on-one player. Ito ang mga stars na maaaring gumamit ng kanilang dominant one-on-one skills to become the ultimate weapon. Ngayon, ang pagrarank ng best isolation players sa NBA ay hindi lamang tungkol sa mga buckets every once in a while, ngunit higit sa lahat tungkol sa kung gaano sila ka-consistent. Ano man ang posisyon, ang liga ngayon mga kabasketball ay walang shortage ng mga elite one-on-one talent. Ang mga player na ito mga kabasketball are matchup nightmares, who force defenses to bend, rotate, and collapse. So let's name mga kabasketball, and rank the top 10. 10 mga kabasketball si Stephen Curry. Si Stephen Curry mga kabasketball ay maaaring kilala para sa kanyang off-ball movement at deep shooting, ngunit ang kanyang one-on-one game ay vastly underrated, even as he approaches 38 years old. Kapag ang mga defenders ay forced into isolation, laban kay Curry, ang kanyang handle at quick release ay lumikha ng mga nightmares. Ang impact ng ISO ni Curry mga kabasketball ay lumampas sa kanyang sariling scoring. Dahil ang mga defenders ay dapat maglaro sa kanya ng mahigpit, gumagamit siya ng mga hesitations and crossovers to blow by them, collapsing defenses, at opening opportunities para sa mga teammates. Noong nakaraang season, ang greatest shooter ever ay nag-average ng 24.5 points per game, at kahit na siya ay nag-average lamang ng isang 8.3% isolation frequency, higit sa lahat dahil sa kung paano naglalaro ang Warriors, he can certainly come through with the ball in his hands. 9 si Giannis Antetokounmpo. Ang one-on-one na dominance ni Antetokounmpo mga kabasketball is about raw force. At 7 feet tall na may bilis ng guard, at unmatched length, si Giannis ay bulldozes defender sa isolation. Give him space at he'll launch downhill, na may ilang mga steps lamang na kinakailangan, upang makarating sa rim. Ang mga defenders mga kabasketball often have no choice, but to foul, dahil ang combination ng strength at agility ni Giannis ay simply overwhelming. Habang ang kanyang jumper ay hindi polished as others on this list, ang kanyang ability to impose his will physically, na ginagawang isang one-on-one juggernaut. 8 si Kyrie Irving. Kahit na pinangangasiwaan niya ang isang Achilles injury, pagdating sa pure one-on-one artistry mga kabasketball, no one matches kay Kyrie Irving. Ang kanyang handle ay ang best na nakita natin, at ang mga ISO possessions are must-watch events, dahil he can finish against anyone, sa anumang oras. Ang tunay na nag-separates kay Kyrie mga kabasketball, ay ang kanyang ability na mag-convert ng difficult looks. Siya ay thrives in tight spaces, weaving through multiple defenders, before finishing ang alinman sa kamay, off the glass. Sa isolation, posted ang 5.4 points per 5.1 na isolation possessions noong nakaraang season, at may 22.4% frequency in these situations. Kyrie often delivered. Ilang mga players sa history ng NBA have combined entertainment at efficiency sa one-on-one scenarios sa paraan na patuloy na ginagawa ni Kyrie. 7 si Jayson Tatum. Ang one-on-one brilliance ni Jayson Tatum ay nagmula sa versatility. At 6'8", he can score from every level, ngunit ang kanyang sidestep 3 ay naging isang signature move. It consistently buys him separation, kahit na-anticipate ito ng mga defenders, ngunit gayon pa man, he might rely on it a little too much. What elevates kay Tatum ay ang kanyang ability to evolve in late-game situations. Early in his career mga kabasketball, ang kanyang ISO possessions ay maaaring inconsistent, ngunit he's grown into a reliable closer para sa Boston. Ngayon, kapag ang Boston Celtics ay nangangailangan ng isang bucket, si Tatum has a deep bag to pull from, na ginagawa siyang isa sa reliable isolation scorers sa mga superstar ngayon. Hopefully, si Tatum ay maaaring makarecover mula sa isang Achilles injury, at bumalik sa kanyang superstar best. 6 si James Harden. Walang player had the ball in his hands in isolation situations, na higit pa kay James Harden noong nakaraang season. Nag-average siya ng isang incredible 8.5 na isolation possession sa bawat laro, na nag-post ng 9.0 puntos na may 48.0% field goal percentage. So why does he rank outside the top 5? Si Harden mga kabasketball ay magiging 36 na taong gulang very soon, at predict a slight decline na halos inevitable. The Beard can still generate points, scoring o pagpasa, but he will likely defer to players tulad ni Bradley Beal sa susunod na season.
Si Harden mga kabasketball may not be as explosive, tulad ng dati, ngunit ang kanyang mastery sa one-on-one game, ay still earns him a place on this list. 5. Si Jalen Brunson. Si Jalen Brunson mga kabasketball, doesn't fit the mold of the traditional isolation superstar, ngunit ang kanyang mastery of footwork at craft, ay ginagawang isang elite one-on-one weapon. At just 6'2", nakahanap ng mga paraan si Brunson upang lumikha ng separation through pivots, spins, at body control. It is amazing mga kabasketball, how Brunson keeps defenders off balance, at maaari niyang baguhin ang pace with shifty moves perfectly. Ang laro ng ISO ni Brunson mga kabasketball, ay reminiscent sa mga old school guards, na umasa sa mga fundamentals, rather than flash. Bilang engine offense ng Knicks, 2025 Clutch Player of the Year, has shown that sheer skill, at precision can make you one of the best one-on-one players sa liga. Considering he shot 49.3% sa mga isolation scenarios, marahil ay dapat siyang makakuha ng mas maraming mga opportunities sa susunod na season. 4. Si Anthony Edwards. Attacks isolation plays ni Anthony Edwards, na may raw explosiveness at walang takot. Ang kanyang unang step is blistering, at kapag si Edwards mga kabasketball, gets ahead of steam, few defenders sa liga ay maaaring mapigilan siya, mula sa rim. Ang downhill force na iyon, na combined ng isang improving handle at jumper, ay makes him one of the most dangerous scorers in space. Quite frankly, it is unfortunate that Edwards, ay may posibilidad na kumuha ng threes, sa halip na pag-atake ng mas madalas. Gayunpaman, what makes kay Edwards especially lethal, is his mentality. Siya ay nagtatagumpay sa mga high-pressure moments, na nag-iiwan ng mga oportunidad, to take over late in games. Nag-shot lamang si Edwards ng 39.5% from the field in isolation scenarios noong nakaraang season, ngunit sa susunod na season, inaasahan natin ang budding face ng NBA, to catapult to the top. 3. Si Shai Gilgeous-Alexander. Si Shai Gilgeous-Alexander mga kabasketball ay elevated himself sa superstardom, sa pamamagitan ng pagmaster ng art of dominating defenders. Ang kanyang isolation game ay unique, dahil hindi niya kailangang always blow by opponents with raw speed. Yes mga kabasketball, madalas siyang kumukuha ng mga foul, ngunit ang kanyang mid-range pull-up ay naging lethal, at sa sandaling makapasok siya sa paint, ang kanyang long strides and finishing angles make him nearly unguardable. Ang reigning MVP mga kabasketball, has to be honored with a spot in the top 3, as a result. What separates Shai from many others on this list is his patience. Hindi siya nagmamadali, he dissects. Bilang leader ng reigning NBA champions, si SGA ay nag-average ng 7.7 points sa 7.0 na isolation possessions again, na may malakas na 46.4% field goal percentage. 2. Si Kevin Durant. Even as he approaches 37, si Kevin Durant mga kabasketball, ay remains arguably the purest one-on-one scorer basketball has ever seen, at nasa second place, dahil sa kanyang edad. Sa halos 7 feet tall with guard-like handles, si Durant mga kabasketball, ay can rise up over any defender, na ginagawa ang kanyang mid-range pull-up, na isa sa mga pinaka-unstoppable shots sa history ng liga. Ang isolation dominance ni Durant is also mainly about inevitability. Ang mga defenders ay maaaring maglaro ng perpektong depensa, force him to his spots, at still watch the ball swish through the net. Noong nakaraang season, sa kabila ng paglalaro sa isang very bad team, si Durant ay nag-average ng 5.2 points per 4.5 possessions per game on an elite 55.8% field goal percentage. 1. Si Luka Doncic. Si Luka Doncic ay may complete one-on-one game sa NBA ngayon, considering na siya ay pumapasok sa kanyang prime years. Ang star ng Los Angeles Lakers ay blend size, craft, at bilis sa paraang halos impossible to contain in isolation. Ang kanyang step-back 3 ay naging isang signature weapon, while his ability to decelerate, pivot, and manipulate defenders keeps them guessing every possession. Higit pa sa kanyang skill, Doncic thrives, because he makes the right read, even when defenses sell out to stop him. Force him to the rim, at ginagamit niya ang kanyang lakas to finish through contact. Overhelp, and he'll punish defenses with pinpoint passes. Nag-average si Doncic ng 6.6 points bawat laro sa 6.2 isolation possessions per game, at kahit na naglalaro sa tabi ni LeBron James, ang Slovenian is the main man.